tropa ni Pare Lola, Foreman Roland. May driver na ano. Kahit hindi naman magagaya, basta yung malapit yung kukunin natin dito. Diba? Malalaki. Katulad gypsum board sa double paring dito sa cabinet. Sige. Ay, ano pala yun? Dito pala yung sa may dito natin. Asa? 650 po yung bawat isa. 3,000. Oh, bet may ganito. So hindi pa po nila pa-picture ng project natin. So pininturan ko na to. May lakad pa po tayo. So dinaanan lang natin. Baka bukas kung makapag-deliver po tayo. Ay, ito mga ganda. Kaya tao may data, ano? Maraming salamat. Thank you, salamat. Thank you. Pero para meron din sila, ano? Ano, hindi may sagad? Ulit. Ano? Ay, ano? Shoutout. Nagsurat kami. Ni Ma'am Jackie tsaka ni Sir Joey. Good morning. Yan, Motrico, Barangay Motrico, La Paz, Tarlac. Yan, natin po tayo ng tropa mga boss. Kasama natin ng tropa ni Pare Lola, Foreman Roland. Lapit na po tayo. Update na rin po natin yung project dito mga boss. Okay, dito na tayo. Good morning tayo. Morning. Ayan, tara. Update po natin to. Pinabili niyo yung ilaw sa akin. Ha? Pinabili yung ilaw pagka gabi na sisindihin ko, pagka umaga pinapatay ko. Para makakita yung view, maganda rin yung view eh. Maganda yung ilaw eh. Maraming salamat tayo. Okay. Ano, ganda na oh. Maayos na. Maayos na. So nilagay na yung ano. So yung WPC na lang ang hindi pa na ano. Hindi pa na no-order. So wala, out of stock. Out of stock yung WPC natin. So pabilang na rin kay ano, ang Carolan para mabili ni ano, Buddy Noli. Ano. Okay na rito. So tibay naman. Tibay. Okay. Yes. Ayan. Linis na. Konting linis na lang. Pasok tayo rito. Nilagyan na rin yung mga ilaw. Ba't walang ilaw? Dito. Ayun. Ang ganda na. Ayun eh. Ito. Ayun, ganda lang yung ilaw ah. Parang galing sa ano to, Rob light. May ili-silin po yan. Nilagay na rin yung 3 watts 3 watts na ilaw para sa partition. Ayan o. Dito modular kitchen na lang yung wala rito, tsaka center island. Ayan. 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 Na, may pumutok. Ano yun? Driver yun siguro. Wala na.
May driver na ano. Ano yan? Okay naman. Ito. Oh, ayan. Saan pumutok? May sumagi siguro doon. May sumayad. Kaya ganon. Ayan. Ito sa kabila. Ang ganda na. Kompleto na. Dito hindi pa tapos. Oh, ano nangyari dito? May punta sa taas? Okay. Babalik pa naman tayo rito. Para ayusin yung mga dapat ayusin yung mga magko-cornisa, magkikisami sila Bioriki. Okay. Okay. Alright. So, picturean natin. Okay, so napicturean ko na. So, gumawa na rin ako ng reels. So, popost po natin sa FB page natin mga boss. So, dito linis-linis na lang. Tapos, pwede nang pinturahan yan. So black, tapos yung kakulay ng WPC na ilalagay natin dito sa gate, yun po yung ikukulit ko natin dito sa may gitna. So una, bili muna tayo ng ano, yung WPC, tapos ipatimpla po natin. Dapat magaya niya yung ano, kahit hindi naman magagaya, basta yung malapit doon yung kulay niya, yung ilalagay natin dito na kulay. O, tara na. Ya pare, palahon. Oh, pare. Tay. Thank you. Tayo naman, bibili tayo ng materyales papunta sa ano, yung pupunta ng Isabela. So, daan po tayo sa Maxiwood tsaka sa Insular. Okay. Punong-puno ng parking. Punong-puno ng parking yung Maxiwood. So, doon tayo sa kabila ng parking. Ano? So yung mga small item yung kukunin natin dito. Dalawang ano, yun na. Dalawang resibo yan. Na. Wala, dito lang ako. Marami na. Punch ko lang. Sabihin mo na. Okay, so ayan na. Binili natin yung mga materyales. So doon na lang natin basahin sa loob ng sasakyan. So mga small item. Yung iba, yung malalaki, katulad gypsum board tsaka double paring, doon sa kabila tayo bibili. Ano, small item.
yung isa. Alright, yun, sige. So tara, punta tayo sa Insular. Let's go. Okay, so ito nga pala yung mga binili natin. So ito sa Lawak Project ito, black screw. Bawat box na yan ay nasa 1,000 pieces. So 6 na box yung binili natin, 150 na yung isa, so 954. Blind rivet, so 650 bawat box yung piraso niya. So 6 yung binili natin, 110 bawat box, 660. Tapos dito sa drill bit na 10 pieces, so 20 pesos yung bawat isa, ay 200. Tapos wall clip 500 pieces, 250 po ang bawat isa, so 1,250. So ang total nito ay 3,652. So ganun din naman yung presyo dito sa kabila, dito sa may Isabela, ayun pala yun, dito pala yung sa may Isabela pala to, Isabela Project. Tapos ito naman yung sa may Lawak Project. So ang sa Lawak Project, so ganun din yung mga presyo, pero ang binayaran natin dito 6,370. So iba lang yung dami niya. So mas marami yung pupuntang materyales sa Lawak Project. So hindi pa sila nag-down, pero niready ko na kasi yun na po kasi yung susunod natin. So mamayang hapon magpipiraman na po kami ng kontrata para maumpisan na yung Lawak Project. Sa Isabela naman, kukumpletin ko pa yung mga materyales bago tayo bumiyahe. So baka biyahe tayo mga Miyerkules na. So punta muna tayo sa tableria para bayaran yung order natin doon. So tinawag ko na kanina, ngayon babayaran ko na lang. Okay, so let's go. Okay, so ayan, dito na tayo sa new Tableria Insular. So sa may siesta lang po ito. So maganda kasi mga materials dito, mga JMax. So hindi pa ako gumagamit ng ibang metal frame. So kahit malayong pagdideliveran natin, gusto ko sigurado tayo doon sa materials na gagamitin natin. Hi sir, attorney. Good morning. Kamusta? Kamusta miss naka-order na ako. Naka-order ka na? Oo. Okay, tara na. Let's go. Let's go. Init. Buksan natin yung aircon. So ito yung binili natin dito. Para sa Isabela, 65 na gypsum board na 9mm, no po yung tatak, 410 po yung bawat isa, 26,650, 160 na DFC, 108 po yung isa, 108, so 7,280, 40 pieces na carrying channel, 108 po yung bawat isa, 4,320, 150 na wall angle, 40 pesos po yung bawat isa, 6,000, 5 pieces na premium cornice, yung pangdikit ng cornice ito mga boss, 650 po yung bawat isa, 3,250 po yung lahat, yung 5 pieces na 5 bags na premium jointing, 700 po yung bawat isa, isang bag, so 3,500, 20 pieces na premium casting, 490, so 9,800 po yung 20 bags, so 40 pieces na PVC ceiling panel, so 280 po yung bawat isa, 11,200, so 10 kilo na GI wire number 12, so 85 pesos po yung bawat kilo, so 850. 2 kilo na concrete nail, so 290 po yung bawat kilo, so 580, so 83,430. Okay, so sa Isabela po to. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Alright. Okay. Baba muna natin yung binili natin. So bumili rin ako na ito, magamit sa
opisina, mga papel, mga copy paper, folder. So yan, kasi nagkaubusan na. Ito yung mga natangan natin. Oh, bet may ganito. May no smoking na rito sa bahay ah. Sino naglagay? Sino naglagay dito? Ayan, no smoking. Ako. Ay, isa. Hi, kuya. Wow, wow, thank you. How's your, saan ka pupunta? School. School, wow. How are you school, Ian? Good? Wow! 3 star! Very good ko, Ian! Very good! Galing ah. Okay, so ayan, dito na tayo. Sa last shift naman po tayo. So last day na po nila ngayon. Last day. So yung project natin dito ceiling. So hindi pa po nila papapinturan yan, tapos hindi pa palalagyan ng ilaw. So pero nilagyan ko na ng aluminum profile. Yan, meron ng sampal. Ada sampulan. Para masampalan sana natin pagkita ko. Okay, so yung in-sprayan po natin. So matte lang po yung in-spray natin. So ito yung pupuntang aluminum profile dun sa ceiling natin. Okay, so mas maganda pa sana kung yung may bibilin yung aluminum profile, ganyan na yung kulay niya. So kasi para kahit walang ilaw, may kita mo may design siyang black. Pag ganito kasi halos hindi makita yung design niya, yung lining niya, yung dalawang gilid. So magandang ano yan, pag napinturan natin yung dalawang gilid na yan, tapos may diffuser, kahit hindi mo sindihan, yun na yung isang design niya sa ceiling. Kaya pinipinturan po natin. So isasabay sana natin ito sa pagpintura ng ceiling. Kaya lang hindi na po natin mapipinturan nito. Kaya sa gusto ko lang na makita yung magiging itsura ng project natin. So pininturan ko na itong aluminum profile para makita po nyo, para magkaroon kayo ng idea. So yung magpipintura yata ng ceiling nila yung mga kamag-anak din ni Lante. So ginawa natin dyan. So mapapansin nyo, iba-iba na yung sukat nya. So bago natin pininturan yan, nakalagay na yan doon, dyan sa may ceiling. So naka-actual na po siya. So ilalagay na lang siya. Naka-actual na po siyang dito nakakabit. Tapos nung naikabit na natin, tinanggal po natin. Tapos ayun, pininturahan natin. So pagkatapos natin pinturan yan, siyempre babalik natin dito. Babalik natin dito para okay na. So ang wala na lang dyan yung ilaw, yung LED, tsaka yung driver. So may driver kasi yan. Ayun o. Alas na ikabit na lahat. Ayan o, ilapit natin yung camera. So naka-screw lang yan mga boss. Naka-screw. So ganito naman itsura niya pag walang pintura.
So ito yung diffuser niya mga boss. So lagyan na natin. Pakita natin ito ng malapitan. Okay. Dala. Yan ang pagkain niya. Ito ang apel niya. Pantagay yung ugan mo. Ayan. So, ano nga po. So, ganda na. So, dito yung walang wala pang diffuser. So, lalagyan pa natin lahat yan. Tapos ang wala pa rito ilaw. Alright. Okay, so ilalagay na nila yung mga diffuser. So doon sa kabila, naglalagay pa lang sila ng aluminum profile. So balikan natin ito bukas. So tara na muna, may lakad pa po tayo. So dinaanan lang natin to. Let's go. Okay. So yan, dito na tayo sa Lawak, Pangasinan. So mag-isa lang po tayong punta rito. So ito yung susunod nating project. Baka bukas kung makapag-deliver po tayo ng materyales, pag may di-deliver bukas ng umaga o kaya tanghali, so mag-start na rin tayo bukas. So ngayon kukunin ko lang po yung down payment nila para may pambili tayo ng materyales. So tara po sa loob. May saklan. Ay, kadayaw. Awan. Ayan, dito na po tayo. Pinaptulan po. Ayan, Mag-prepare ka ng ice. Pinaptulan, sir. Saka yung drinks. Pagpapam jagat to man, magkakatom dyan. Awan, sir. May saklan. Wan. Oh. Ay, dado mga kadda. Kaya tao may data, Madamag ko lang mak niya. Ato ti question de rabi DJ quote mo, inganat to, di ba? Huwag, ma'am. Atoy. Amin. Pati atoy. Amin, di ba? Huwag, ma'am. Amin ka unag. Amin nga unag kanda atoy. Wan. Kanda, okay. Una ta. Isuti ko na. Nung siyempre, double check ko lang. Wan. Okay, so yung tatati ko atayo. Sige, matay Ay, kontrata. kasi nung itatingay ko dating Okay, so ayan, si Sir Joey tsaka si Ma'am Jackie. hello again. Ayan. Ay, shoutout ka pala kila Ma'am Josie. Ayan, nakauwi na po daw sila. Okay. Thank you again, Sir Max. Ayan. So, bukas, pag makabili po tayong materyales, kung pwedeng i-deliver na bukas, deliver na po natin dito, tapos simulan na rin po tayo. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am. Okay, no, Sir. maraming salamat Thank you, din. salamat. Thank Thank you. you. Thank you. Sige, ingat ka sa Sige na po, biyaya. may pasalubong pa Okay, tayo may sa mga pasalubong. bata. Okay. Thank you, sir. Okay. Okay. Lahat na magkano. Kasi kung asa ko may gouts na. Ano pala? Yung bag mo, baka napuno pa lang katikwarta. Salamat, ma'am. Sige, sir. One. Okay, so tara na. Punta naman tayo kila Ma'am Marilo dito sa Lawak Project. So TV console po yung gagawin natin doon. So punta natin mga tropa para meron din silang sasakyan pa uwi. So uwi kasi yung mga ibang tropa doon. So tara na. Okay, so ayan, dito na tayo. Kalimutan ko lang ang subdivision to. Kalimutan ko na. So, andito na yung mga tropa natin.
gawa ng cabinet. Ay, shoutout kay Ma'am Marilu Morandarte. Siya pa yung may-ari ng bahay dito. So ito rin yung naging project natin noon. No, nagkisame tayo tapos pintura. Alright. Hello. Okay. Hello, madam. Okay. Tara. Doon tayo sa taas. Dito na tayo. Dito ka, magkulang ka kwa. Kulang ka, DJ ka. Jai kwa. Suntok ka ba yung soda ka? Okay, so ito na. Ayan na. Lipat natin yung mga electrical. Nilipat po natin. Ano, hindi may sagad? Ikatan niya yung baseboard. Kailangan ikatan niya? Pati patir. Ay, gimikat di ba? Hindi nakahulog. Malawad yung nga. So bawasan niya ito yun. Ati padir. I-grind nyo. Ano yun ugudan nyo pa bago i-grind. So palitada lang naman yan. May palitada, hindi naman yung mismong buhos yung gagrind nila dyan. Yung palitada ng poste, yan lang naman. Ang hindi pwede pag yung anong yung grind mo, bawasan mo yung poste. So maliit lang naman. So ito yung mga mga komplikado pag magdi-deliver tayo ng mga modular, ditong mga pader. Minsan wala sa hulog, tapos hindi maayos yung pagkapalitada. So yun. So punta tayo sa taas. So ito yung project natin na kisame. Yan. So tayong nag-design yan. Yan ganda na ito. Lalo pag pinailawan pati ito. Yan. So gumawa rin ako ng 3D model nito nung bago ko inumpisa nito itong project, kaya nakita na nila madam ko na magiging itsura nito pag natapos. Ayan, punta nga tayo sa taas. Ay, wala pang naka dito. Yung isang ginawa natin ang ganda, sumilip lang tayo. Ayan. Maganda rin dito. So dalawang TV console dito tsaka dun sa baba. Yan, nilalagyan natin. Alright. Muna kami. Ayun na kami mga boss, ayun kasana nila. Mukhang matatapos nila bukas to Talagang pinapabilib tayo ng mga eskwalados Bilis din ng gumalaw Mukhang bumibilis Enzo Matatapos mo na bukas Enzo? Mukhang hindi mukhang medyo yung alanganin natin yung sagot niya. Ayan ang ganda diba? So may binabalik-balikan tayong
project. Ayan. Ayan, ano, welcome to my vlog ulit. Ayan, shoutout nyo si, si Ma'am Marilo. Ano nyo po si Ma'am Marilo, te? Kamag-anak. Auntie mo. Ayan. Sige po, te. Maiwan na po yung mga mga tropa. Okay. So, tara na. So, iwanan na po natin sila rito. So, yung ibang tropa, sasabay na lang kay Badinoli, andun yung sasakyan niya. So, tara na. Let's go! Mula kami. Sige. Nagsurat kami. Tara na. Okay, dito na tayo mga boss. Ginabi na naman tayo. Alas 7 na. Alas 7 na. Ay nako. May pasalubong tayo galing kay Ma'am Jackie tsaka kay Sir Joey. Ayan bigay ni Ma'am Jackie tsaka ni Sir Joey. Kinauwi sa akin. Mili rin daw kanina. Ay. Hi Ian. Hi Kuya. Who is your favorite vlogger? Wow, thank you. Wow, thank you. Ano sasabihin mo? Yummy? Yes, yummy. Ano sasabihin mo? Like and subscribe, guys! By the way, see you at the next channel. I mean, next video.